Baw mga kachika ang batchoy diya grabe. Gakirinabit lang yan ang mga panakot ho. Dali ang mga matchoy ta. Diya lang daya mga kachika makita sa haro. Dali maadto kita tirawan ta ang Alicia special batchoy nga. Kunan da manamit kuno ti abi. Mga kachika giya kami. Mang batchoy kami giya. First time namon nga mga kachika ko gali ang inyong chika durang ilungga. May tinapusan pa ay ito brati abi. Ti hay kuon ka kabataan mga kachika matiraw gid kami kadayang Alicia special batchoy nga daya. Ti syempre ginadtunan gid namon hay ti syempre may sarakyan kita nga si Budangdang ti gindara kita ni Budangdang giyaw bawa diya kami nagpropungko mga kachika. Baw nag-request kami kadayang purungkuan para kay Chikading ho. Tistingan namon kung mapungko diya si Chikading. Baw nag-irit-irit to Chikading mag-ama ho. Wow, the best. Ben, the best na bin ha. Kot. Obi dyan. Okay ah. Montage. Montage na. Kami man na. Dali lang. Oo, yung montage siya ka mo. Natay ra. Nakamatay dyan. Inalantaw na ya kami rabi no. Tinutong takwak biyahe. Ano pwede kalawin ka mong biyahe? Yang real awin dia aling lara. Namin tanabin kay makita mo gidang karne gino. Ini namin kita nasa bawah namin sa nuay mo tipuhan. Namin nakuha na mabidyo ha. Chikading, chikading, chikading. Chikading, chikading. Ambil galit deh. Mga kachika namin dito sa Alicia. Pwede ang sabaw. First time namon diya si Chikading lang diba? O Chikading gusto mo ang sabaw. O Chikading nakita mo. Pwede namin. O mga kachika, hay pwede ikaw kapadugang kakaldo. Ti karon hindi ro tamon ka ubos ka harothot katong kaldo. Ay ginpamutos ko takon tong kaldo mga kachika kag daron ko takon sa akong nga ayam ti abi. Ano mo dia? Para dahil sa ayam ko mga kachika. Nabi na gid madala. Marabol na. Oh, kapakyutan. Oh, sakit tabi oh. Say more. Mwah. Mwah. Mga kachika, malayas on tamon kaya sa batsuyan ay busog do tamon. Ay ilang importante mga kachika, ay abaw na ubos ko kita kan kadara ang sabaw para sa akong mga ayam. Murahan lang, babu.